Paano ba natin malalaman kung sino yung mga nanonood sa atin sa YouTube? Or kanong mga bansa ang mga yon? Hello mga katamsak, welcome to Miggy's TV. So ang topic natin ngayon guys, or yung tutorial po natin ngayon, ay kung anong mga bansa ang mga nanonood sa ating mga videos na in-upload sa YouTube. Okay, so i-discuss po natin yan using our mobile phone. Yan. So anong mga bansa ba ang mga nanonood sa ating mga videos sa YouTube? Yan. So yan guys, bago natin i-start yung ating video or yung tutorial, huwag po nila munang kalimutang i-like yung ating video, subscribe, and then click the notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong video guys. Yon. So umpisahan na po natin guys. Yan. Yan. So unang-una guys, ang gagawin po natin, pupunta lang po tayo sa ating Google Chrome. Yan. Sa ating mobile apps, click po natin yung Google Chrome po dyan. Yan. So click po natin yung new tab. And then set po natin yung ating Google Chrome sa ating mobile, yung tatlong dot po dyan sa upper right portion ng ating Google Chrome. Yan. Click po natin yung desktop site. Yan. After clicking the desktop site guys, i-search po natin yung youtube.com, or kung meron naman po kayong mga icon na dyan na available, kagaya po nung sa akin, click nyo na lang po yung YouTube po dyan. Yan. Yan guys. Yan. So makikita po natin yung ating icon or ating profile picture sa YouTube. So pagkatapos po dyan guys, click po natin yung ating profile or icon. Ayan, ayaw. Naloko na. Yan, click po natin yung ating icon. And then sa baba ng icon po natin, i-click po natin yung YouTube Studio. Yan. Yan, naliliit guys, no? Naliliit. Kasi mobile nga po yung gamit po natin. Yan. And then sa baba ng ating icon din sa YouTube Studio guys, i-click po natin dyan yung analytics. Yan. Yan. So analytics, channel analytics. So sa ating channel analytics guys, nandyan yung mga sumusunod, yung overview. Okay, overview. Yan, overview or pangkalahatang idea. Yan, yun yung breakdown ng ating account, which is pinapakita niya yung kung yung araw-araw nating subscriber, kung ilan sa araw-araw, bawat araw na yun. And then nandyan din po yung reach. Yan, rich hindi po siya yung mayaman. Yan, hindi mayaman yung rich guys, yun yung naabot ng ating account. Yan, yung rich or naabot or maabot ng ating account. Yan, yung rich.
And then yung engagement. Yan, engagement guys. Ibig sabihin, yung pakikipag-ugnayan. Yan. Yung pakikipag-ugnayan ng ating video sa ibang tao. Which is yung mga nanonood sa ating video. And then yung susunod guys, yung audience. Yan. Yung audience. So, yung audience guys, yan yung mga tagapanood o madla, yung mga nanonood sa ating mga video sa YouTube. And then yung last guys, yung revenue, yung ating kinita. So, dyan sa revenue na yan, once na monetize ka na po, lalabas po yung breakdown ng kinita po nila, either weekly or monthly. So, dito sa channel analytics guys, yung summarize po yan sa loob ng 28 days. So, pwede nyo rin po siyang baguhin ng into 7 days. Yan. So, pwede nyo i-click ng 7 days. Pwede nyo i-click ng buong taon or 3 buwan. So, nandyan po yung summarize niyan, yung advanced mode. So, kung gusto nyo makita yung performance ng inyong video sa loob ng 1 linggo or sa loob ng 1 buwan, sa loob ng 3 buwan o sa loob ng 1 taon. Yan yung summarize po niyan. So, paano ba natin malalaman kung sino yung mga nanonood sa ating mga video sa YouTube? Yan. So, ang gagawin po natin guys, i-click po natin dyan yung audience. Yan. So, sa audience, pagka-click po natin yan, scroll down lang po natin yung ating mobile phone. So, sa audience na yan guys, makikita rin po natin kung sino yung mga nanonood, yung breakdown ng kanilang mga edad or taon, yung mga nanonood sa ating video sa YouTube. So, meron diyang 13 years of age hanggang 65 years old. 65 years old ang taon. Yan. Yan, hanggang 65 guys. Yan. Yung mga nanonood sa atin. So, makikita po natin yung mga nanonood sa ating YouTube or video sa YouTube from other countries or sa mga taga-ibang bansa. Yan yung mga nanonood din po sa atin. So, i-click lang po natin doon sa geography, yung see more. Yan, click po natin yung see more guys. So, ayan guys, doon sa geographies na yan, makikita po ninyo yung summarize. Yan, pwede nyo ilagay din po yan, i-set up ng for 7 days. Yan, for the last 7 days. And for the last 7 days guys, ipapakita ko po sa inyo yung geography or kung sino rin po yung mga nanonood sa atin sa YouTube na taga-ibang bansa for the last November 17 hanggang 23. So, last 7 days po yan. So, for the last 7 days ng ating account guys, so ito po yung mga nanonood. Yan. So, nandyan po yung Philippines, Morocco, India, US, Brazil, France, Italy, Spain. So, hanggang sa pinakadulo yung Hong Kong guys. So, nandyan din po yung mga views po nila sa mga bansang yon. So, pinakamataas po rin po yung Philippines, papangalawa yung Morocco. And then, pangatlong India, pang-apat ang United States. Pero sa average views or sa watch time hours guys, yan, makikita rin po nyo yung watch time hours ng mga ibang bansa kung gaano ba sila kadalas manood sa ating mga videos. Yan, naunguna pa rin ang Philippines guys. Yan. Sa Philippines, meron siyang 196.1 na watch hours. Pangalawa ang United States guys. Yan. Which is 118. Papangatlo ang Morocco. And then sunod naman yung India. Sa loob ng 7 araw po yan guys. So, i-click po natin yung sa loob ng 1 buwan. 28 days guys.
Sa 28 days naman, ayan pa rin po, nangunguna pa rin ang Philippines sa views, pangalawang Morocco, sunod ang India at saka United States. And then yung pinakadulo po natin na yung Qatar. Yan. Yan po yung mga bansa, guys. So maraming bansa rin po pala yung nanonood sa atin. Yan. And then regarding naman sa watch hours, guys, ang pinakamataas na nanonood sa atin yung Philippines pa rin. Pangalawa yung United States, which is 278. Yan. So United States, guys, pa-plug ko na rin po yung masugid po na tumutulong sa atin, na isa sa mga sinalihan ko or nag-join ako sa kanila. So baka kung kailangan nyo, guys, ng watch hours or naghahabol po kayo ng watch hours para ma-meet po natin yung requirements ni YouTube, pwede po kayo mag-subscribe, guys, kay RJG Pan TV. So search nyo lang po yan, guys, from US. Hanapin lang po nila si Sir Chad at saka si Ma'am Joanne. So sila po yung kaibigan natin from US na tumutulong po sa atin sa ating watch hours, guys. Just in case, search nyo lang po sila sa YouTube, and then join po sila, guys. Yan. So yan, guys, maraming salamat sa panonood sa aking bagong video. So maraming salamat sa inyo, mga katamsak. Thank you for watching. So wag po nilang kalimutan, guys, i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel at i-click yung notification bell para updated po tayo palagi sa mga susunod nating bagong video. So, ayan mga katasap, maraming salamat po.